bakit tumatagal ang relasyon mo? Ano yung sikreto mo na tumatagal yung relasyon mo sa isang loob? Yeah! Ano, may tanong pa ba? Wala na. Huwag ka na. Unto, mahaba to eh. Okay, ito naman. Sino naman ang pipiliin mo sa oras ng kagipitan? Jowa mo na palaging sa'yo? Palagi mong kasama at mahal na mahal mo? O yung kaibigan mo na minsan lang kayo magkita pero concerned sa'yo at higit pa sa pamilya ang tingin mo? Ang tingin niya sa'yo? So, sino sa dalawa pipiliin mo? May ganong sitwasyon na kailangan mong mamili. Parang mahirap ako. Oh. Mahirap ako. Pero kailangan mong mamili. Siguro yung jowa ko na lang. Jowa mo. Pero, jowa ko na lang. Kasi pinapapili mo talaga ako ng isa eh. Kasi yun yung nasa tabi ko. Kasi kagaya nga ng pamilya. For example, sino, kung tutuusin na, sa oras ng kagipitan, sa oras ng sunod, yung pamilya mo malayo sa'yo, hindi ka matutulungan. Ang kapitbahay mo na malapit sa'yo, yan ang tutulong sa'yo sa oras ng sunog. So, yan ang mabilis makaka-respond sa'yo. So, parang jowa na nandyan sa tabi mo. Siyempre, kunwari, may sakit ka. O ina-atake ka na. Kunwari, putay na, mamamatay ka na. Siyempre, yung dadala sa'yo sa ospital, yung nasa tabi mo. Pero sure ka ba? Kasi ang question ko dito, mahal na mahal mo, hindi naman sinabing mahal na mahal. Samantalang ito yung sinabi ko sa'yo, yung kaibigan mo, malayo lang sa'yo. Malay mo, hindi magkalayo lang kayo ng trabaho. Pero ang concern niya sa'yo, pwede naman siya tumawag sa ibang kaibigan niyo na malapit sa iyo eh. Pwede siya magtawag kasi nga concern siya sa'yo, sobrang concern, hindi kanya pababayaran. So hindi, ang jowa nawawala pero isa lang ang kaibigan mo sa buhay. Tandaan mo yan, ang jowa napapalitan pero ang kaibigan mo hindi. Putay na. Sita ko dito, ano dali ako. Ganun yun. Kaya itong question na ito, tinitingnan ko talaga, ibig sabihin, best, pipiliin mo talaga ang jowa mo kaysa sa akin. Ako to, best. Masyado kang mariklamo, gusto mo nung umuwi? Malayo man ako sa'yo, pero anytime, pwede ako mag-ano ng tao kung kailangan, o pasundo kita, pag-grab kita, pumunta ka doon sa bahay, kung masakit yan mo, walang mag-aalaga sa'yo, o pwede kitang grab, pick up itong best friend ko, o diba? Pwede kita grab, bayaran ko yung tao para lang dadali ka sa ospital, kasi concern ako sa'yo, eh kung jowa mo, sabi, ay wala na to. Patayin ko na lang ito para makuha ko yung pera. Ganun yun. Kailangan sa ano, piliin mo yung friend mo, yung alam mo yung ano, kasi ang jowa. Oh no. Maliban na kung mahal na mahal ka. Pero kadamihan tayo kasi nga binanggit mo is mahal na mahal mo. Hindi mo na, hindi. Kaya nga na-confuse ako kanina nung sinabi mo na mahal na mahal mo, yung hindi mo sinabi na mahal na mahal ka. At mahal na mahal ka. Wala akong sinabi dun. Isa lang ibig sabihin, hindi ka naman talaga yung masyado. Samantalang yung friend mo, malayo man sa'yo. Kasi may mga time na hindi talaga pwede kayong mag-anglaro sa trabaho. Diba? Pero alam mo naman yan best, diba? Kung paano ako mag-value ng kaibigan. Ang kaibigan kasi parang family ko talaga yan. Hindi ko yan, at saka hindi ako basta-basta nagpapalit ng kaibigan. Never ako nagpalit ng kaibigan. Kung makikita mo, diba? Same people, sa picture, sila-sila, walang iba. As in, walang iba. Iisang mukha, putay ng mga mukha yan. Pero dadali mo ako dun sa tanong muna yun, ha? Pero huwag kang magtatampo, alam mo naman yan, diba? Ako nga eh. Anytime, di ba? Kahit anong oras, di ba? Pag gusto mo, pag may ano na. So, nandun din naman yung malalim. At dahil dyan! Pero meron pa ako isang tanong. Meron pa! Meron pa! Ayan, di ba nasabi mo kanina, sa mga naging jowa mo, ibig sabihin hindi lang isa ngayon. Okay, ngayon, eto, totoo to ah. So, di ba sabi mo, long ano ka eh, kumbaga pag nakipag-jowa ka, mahabang ano eh, hindi yung buwanan lang, talagang taunan ka, di ba? Tama ba ako? So, bakit tumatagal ang relasyon mo? Ano yung sikreto mo na tumatagal yung relasyon mo sa isang jowa mo? Ah, yung sikreto ko. Ano yung sikreto? Kaya tumatagal kayo. Kasi kadalasan ngayon, buwan lang eh. Yes. Pag lumampas yan ng mga 6 na buwan, ibig sabihin, talagang mayroong magandang samahan yung dalawa. Yes. Anong maganda? Actually, lahat naman talaga ng mga naging jowa ko, maganda naman talaga yung samahan. Kumbaga, alam mo naman yan, di ba? Kilala mo naman lahat. Ang siguro yung ano lang, yung sikreto lang siguro dyan is yung
alam nyo talaga sa sarili nyo na mahal naman yung isa't isa. Kumbaga gusto nyo yung isa't isa. Kaya kayo nagtatagal kasi nga gusto nyo talaga yung isa't isa. Kasi at saka sa pagpili rin ng tao, kailangan pipiliin mo talaga yung tao talaga na alam mong gusto mong tapos pinagsisikapan mo rin na makuha or makip siya. Kumbaga, pag once na kinuha mo kasi isang babae, dapat talagang totoo yung ano mo sa kanya, intention mo sa kanya. Hindi yung pag nakuha mo na, kakaliwain mo na. Ayan, isa yun. Isa pa yun. Wala kaming third party. Hindi kami nagte-third party. Siguro may mga problema lang talagang iba lang ang mga dahilan kung bakit nagkaganon. Pero yung kasi ganon kami magrelasyon eh. Ganon tayo magrelasyon, hindi tayo yung nag-iiba-iba. Kasi masakit sa ulo kasi yung bakit may kausap ka? Bakit may kachat ka? Yung bakit na may babae ka, masakit kasi sa ulo yun. Ayaw mo ba ng jowa na malayo sa'yo? Yun ang pinaka-ayaw. Kailangan pala pag nagka-jowa ka, malapit sa'yo. Para lagi mo nakikita. Kailangan, kasi hindi pwedeng malayo. Hindi pwedeng LDR sa'yo. Hindi pwedeng LDR sa'yo. Kasi iba ako mag-isip. Seroso ka? Yes. Napapraning ako. Dahil sa sobrang pagmamahal. Yes. Kaya nga sabi ko nga sa'yo, pag malayo nga ang tao, pag iniisip niyan, pag hindi ka nakareply, pag hindi ka masagot ang tawa, iba ang iniisip. Kasi malayo nga, hindi nga siya makatravel right away. Kaya ang iniisip niyan, masasama talaga. Iba ang tumatakbo dito sa ulo. Kaya nga sabi ko lagi sa mga relationship ko, kapag lumayo ka na, alam mo nang mangyayari. Ayaw mo kasi sasakit ko. Ako naman kasi, okay lang sa akin yung DR. Okay lang sa akin. Kasi maunawain ako ito dati sa naiintindihan ko. Huwag ko lang maramdaman na may iba ka. Huwag ko lang maramdaman. Yung dati ginagawa ko sa akin, mararamdaman ko na may maraming pagbabago. Hindi lang isa dalawa. Halimbawa, dati nag-message ka sa akin na good morning, good afternoon, kumain ka na ba? Ngayon, nasaan ka ngayon? Nagtatanong ka sa akin before, pero ngayon wala ka na pakialam. Wala ka na pakialam kung ano ginawa ko. Ibig sabihin, wala ka na concern sa akin. Parang there's something wrong. So, ibig sabihin sa inyo, mga babae, kailangan ka ng distance. Oo. Depende. May mga babae naman na ayaw nila ng distance. Pero para sa akin, okay lang sa akin. Kasi syempre, may mga bagay talaga na kailangan magkalayo kayo sa ngayon. Pero kung darating naman ang panahon na talagang magkasama din kayo, hindi naman forever na long distance kayo eh. Syempre, habang nasa kunwari, nasa ibang bansa, gano'n. So, syempre, mag-iipon para makapag-stay ka na sa lugar kung magkasama na kayo. Para mas maganda kasi yung pamilya na sama-sama. At least, makakaya mo yung long distance. Kasi usual kasi pag mga lalaki talaga, ang mga lalaki kasi talaga, masamang napaparanoid yan. Yung ayaw ko lang pag mapaparanoid yan, maraming maapektuhan dyan yung pagtatrabaho. Pero pangit kasi yung palagi kang nag-iisip. Palagi kang nag-iisip na hindi naman ginagawa. Kasi nga, halimbawa nga, yung jowa ko nga maganda. Oh. Natural lang yun. Natural. Alam kong yung jowa ko maganda. Siyempre, utay na, ang daming dyan. Ang daming manyakol dyan. Ang daming magkakagusto. Siyempre, titingin-tingin. Hindi lang tumitingin. Dumidiskarte na kahit alam na may jowa na, i-chat pa, i-text pa. So, tapos siyempre malayo siya. Hindi mo ngayon makikita kung sino yung nagme-message. Although ako naman hindi nangingialam ng phone. Hindi ako nangingialam. Kasi may privacy tayo. Kasi naniniwala ako sa privacy and loyalty. Kapag kasi ginanyan-ganyan mo yung girlfriend mo, yung lagi mong chichekin yung mga phone, mag-visit sa'yo yan. Pag unti-unting nabibisit na kasi yung babae sa'yo, lalayo ka sa'yo. Diyan kasi, diyan talaga nagsisisi sa'yo. Pag yung babae lagi mong iinsin, for example, pag kailangan mo yung private niya, nasa buong hindi naman, yung pagiging inis sa'yo, pagdadahan-dahan niya, makapag-pag-pag-pag-pag-pag. Yes. Tama ba? Yes, kasi pag sobra ng na parang naano ka na sa lalaki, nasasakal ka na sa mga ginagawa niya. Parang nawawala yung labi, unti-unti nawawala. Hanggang sa naano ka na, parang ayaw mo na.
ayoko na, parang hindi na siya makahinga. So yun na lang umalis sa'yo talaga. Gagawa ng way yan. Kasi yung mga babae, sa inis lang yan sila nagsisimula. Yes, sa inis. Sa inis. Hindi yan sila magagalit. Maiinis lang yan, maiinis na maiinis hanggang malaman mo na lang may kapalit ka na kasi yes. Nga lagi mong binibisit. Bayaan mo siya. Kaya gusto niya. Kaya pumapasok yung third party eh. O, kaya papasukan kayo ng third party. Pero kung pinapabayaan mo lang siya, sa malaya siya, sa phone niya, hindi mo pinapakialaman, unless sabihin niya, kung pakitip na, pwede ba, halimbawa, pero pwede kang makigamit kung wala kang load. Kumari, sabi mo, ganito mahal kasi wala akong load eh. Pwede ba akong makitawag? Pag mabilis naman niyang iaabot yan, walang load eh yan. Wala kang dapat kasi. Pero pagka na gano'n na, at gano'n na, There's something wrong. Kahit hindi mo nasabihin, nakita mo lang na gano'n, huwag ka na lang umimik, ay may something stupid na to. Ganun. At dahil dyan, best, thank you so much. At yes. Sana'y mag-viral tong video na to. 1 billion views! Yes, aim natin yan. And sana marami manunood para marami pang interview. Marami pang promote may tatanong sa'yo. Ayan, sana... subscribe nyo rin ako guys sa aking tatlong channel, Jensky Alvar Channel, Jensky TV Vlog, Jensky Mix Music, and syempre sa aking page, Jensky Team, and Jensky Alvar. Mayroon din po akong TikTok at Jensky Alvar. Ang kinis ng Facebook. Thank you so much guys. Bye-bye. Thank you po mga idols dyan natin. Bye. Yeah.